So ngayon guys, hindi muna owner yung ating iba-vlog. Iba-vlog ko muna ngayon yung aking AE101. Madami ng problema, puro kalampag, sira na rin yung trunk ko, wala akong fourth gear. Bale, isang taon na akong walang fourth gear. Hirap nun guys, lalo na pag na-overtake ako, nabibitin ako. Habang wala pa akong nabablog ngayon na owner, aayusin muna natin yung aking Corolla kasi deserve naman ng Corolla ko na pagandahin siya ulit. Hindi ko siyang ginagamit kapag di-deliver kami ng mga owner. Ilang taon na rin yun sa amin, grade 7 pa ako, ginagamit ko na yon. Samahan niyo ako sa journey ng aking AE101 na pagandahin siya. Let's go! What's up guys? Welcome back again to another vlog. So dahil nga nag 200,000 kilometers na ito ang ating Corolla, full restore na natin to. So papalitan natin siya ng transmission, tapos papaayos din natin yung kanyang underglasses. Yan ito guys, napapayto ko sa inyo. 19981. Yan, magto 200 kilometers na. So tagal na namin to nagagamit. Meron nga pala kaming nabili na Corolla din. Yan, dito kami kukuha ng mga pyesa. So, ang makina nito is yan, 4AG high horse, kaso lang automatic, hindi natin makukuha yung transmission nito. Pero papangahuyan natin to guys. So, yan, nagbibuild nga pala kami ng owner sa mga hindi nakakaalam. Yan, Team Garute. Ito yung Joeltan inspired na owner type Jeep. Tapos yun, meron din dun na ginagawa din. Si Kuya Joel nga pala yung mag-ayos ng ating kotse. Joel. Ay, bago tayo dito ang member. Mechanic na. Referee pa ng basketball. Ay, mga ito ay. Ito ay, tingin ka muna. Ayan. Kakabit natin to sa ating Corolla. Yan, PE. So, sisimulan na natin guys. Ito nga pala yung trani na gagamitin ko. Galing tong black top. Si Pugi, wala pang pawis. Kakain muna agad. Meron na, naggawa kami doon sa kabila, di ka? Natanggal na guys yung ating trani. Yan, stock na stock pa to. First time lang nito na makalas. Pwede nyo tong bilhin sa amin guys. Ipapasabay na rin pala nating ipaayos yung ating steering. Medyo maganit na rin kasi. So ipapabukas natin to para makita natin kung ano yung sira. Kinakalas na ni Kuya Pogi yung ating pressure plate kasi papalitan natin yan ng bago. Nakalas na ng Pogi nating mechanic. Pogi ka ako dyan. Pogi. Pogi nga eh. So ito yung nangyari dun sa clutch natin. Hindi ayos yung pagkatangos nung clutch. Tapos ito ay lubak-lubak na kaya yung gitna lang yung napupudpud sa clutch natin. Kaya ito ang binili ko. Yan, ASIN, clutch cover. Yan guys. Maganda to. Ito naman yung binili ko na clutch disc. ASIN. Tapos papalitan na rin namin yung engine support. Para hindi na naalog yung makina natin. Kakatingin mo yan, pare. Bubunutin. Ang ilalagay yung lumang bolt. Dahil na rin mahirap ipasok kung nakakabit. Kinakailangan yung bolt na tatanggal. Siyempre, bumili na rin kami ng bagong gear oil. Tapos mga ATF. Tapos release bearing din. Yan. So bali inabot ng 7,320 yun na bili natin. So comment kayo kung mura pa ba tong mga pinagbibili namin. Kakabit na ni Kuya Joel yung ating bagong pressure plate at clutch natin. ASIN yan parehas. Hindi na ako nag-competition clutch kasi hindi naman ako mangangarera. Lilinisin ko muna ng konti itong ating trani para naman medyo malinis pag kinabit natin. Hindi ko na siya i-repaint, okay lang sa akin na ganito yung itsura niya. Goods na yan. So nililinis na ni Kuya Pogs yung ating power steering. Eto na, nakakabit na yung trani natin. So napakalaki niya. Ibang iba yung laki niya dun sa stock natin na trani ng 4EFE. Ito yung stock, oh, liit. Siyempre, magla-lunch muna kami. Yan, paksiw. Sarap. Kukunin din namin, guys, yung shock absorber neto. Kasi pangit na yung sa akin. Hindi na siya nag-a-absorb ng ayos. Ito nga pala yung ginamit natin na shock absorber. So, papalitan na rin natin.
Pero ito, hindi ko to papalitan kasi gusto ko pa din yan para medyo mababa yung unahan natin. Napakaswerte natin kasi yung nakuha natin na shock absorber ay KYB. Maganda ring brand yan. Siguro yung napastock yung kanya Corolla hindi na ginamit. Kinakalas na ni Kuya Jomar yung shock absorber. Pinakalas ko nga rin pala kay Kuya Jomar yung aking strut bar para mapinturahan din. So naayos na nila yung ating power steering. Yan, ibabalik na nila. Gearing ano? Hindi, yung pinya. Bumili na rin nga pala ako ng bagong brake hose, yung may spring para safe. Yung luma kasi medyo gato na. Baka mamay tumagos pa yung aking preno. Delikado na guys. Lalo't araw-araw ko rin tong ginagamit. May nakita na naman akong makakahoy natin galing dun sa 4AG. Yung nasa right, yun yung ginagamit ko. Itong bago na nasa left, yan yung kukunin natin guys. Yan o, kahoy na naman. Pati ito. Yan, papalitan na rin natin yung luma. Tingnan nyo naman yung luma natin oh. Ang pangit. Pero ito, hindi ko na kukunin. Baka ito na lang ang ilagay ko, yung mushroom. Sinasalina na nila na gear oil yung ating tranny. Yan. Yung gamit ko na gear oil, Petron. So ipapa-start na natin to para matesting natin yung ating cambio kung ayos ba yung tranny, pati yung ating power steering. Yan, binabalik ni Kuya Jomar yung ating battery. Meron pa pala tayong papalitan, kukunin natin yung bearing nito, kakabit sa unahan. So nabaklas na. Yan, lilinisin muna ni Kuya Jomar bago natin ikabit sa unahan. So habang busy pa si Kuya Jomar, pupunta muna akong talyer, ipapabuli ko yung ating strut bar. Yung ating strut bar ay aluminum. Yan, si Kuya ang dadali niyan. So pwede natin yan ipabuli. Ito nga pala guys yung aming talyer. Pwede kayo magpa-build sa amin ng mga owner. Kinabit na natin yung ating repaint na strut bar. Yan o, kintab nung strut bar natin. Goods na yan guys. Kinulayan ko siya ng pula para siya dun sa ating engine. Tapos naikabit na nga pala ni Kuya Jomar. Yan, pati yung likod, papalitan natin yun ng bearing. Eto nga, nailabas na natin ang ating pinakamamahal na Corolla. So, i-align natin guys yung ating gulong. Thread lang yung ginagamit nila pang align. Hindi ko alam kung paano nila ginagawa yon. Basta i-align nila yan. Sila na ang bahala dyan sa kotse ko. Yun na nga. Bigla may dumating na mga deliver pyesa sa order namin. Sa video na to natatawa talaga ako kasi isang taon na akong walang fourth gear. Kaya ito tinetesting na namin kung magkaka fourth gear na tayo. May fourth na eh. Kwarta na yan. May kwarta na. So yun guys, dito ko natatapusin yung vlog ko sa aking Corolla. So sa mga fans natin dyan na mahilig sa owner, meron tayong bagong project din. Bukod pa yung sa akin at sa daddy na 4EFT at high horse na 4AG. So may nagpabuo sa atin black top at silver top. Tapos yung isa ay 4K. Bale, yung tatlong yon, isa lang yung may-ari nun. So thank you for watching. Don't forget to like, comment, share, and subscribe.